eh. Kaya pala hindi counted Susi siya din eh. Ang Di ba hirap tanga? daw ang hirap daw mag-open na supply box. Nagsusuicide pa Suwi-suwi naman ka yun. pa eh. Sabi yan. Yung isang pala sa ukay Supply niya din eh. kasi yun eh. Supply crate pala yung isa. Isa supply box. Visit ka talaga. Airdrop yun, airdrop. Oo nga pala, airdrop. Pulutin mo yung mga nalaglag dyan. Ayan, kulot. Meron sa blue house. Wala ako sa Blue House Meron sa blue house. Blue house? Bitawan O yung mo. building? Ano naman eh. Umupo ka lang dyan sa higaan. Ayoko naman. Yun ba yun? May tao dito. May tao may isa babae May babae pupunta dyan. Taas, sa taas. Sa Potato. pwesto mo may tao. Sa blue house. May tao K5, dito. K5. Para pa sa sakyan. Yun, dalawa. Tatlo yan. Yung isa yata nasa building. Simunta na. Sa may building ka ba? Pwesto. So may... Saan na? Wala na? Laklak na natira pre. Nice. Ilan yan? Ilan yan nandyan sa'yo? Hindi ko alam. Sundan Tara. sa kanila. Tara, tara. Punta pa lang ako eh. Saan mo na down? Saan mo na patay? Sa Blues? Sa likod ng bahay, oo. Alam ko may isa pa ditong bumaba, hindi ko lang alam kung nasan na. Tulag ako. Wait. Yo. Tigilan mo yan ha. Ibaba mo yan. Tigilan mo yung chicharon na yan. Tigilan mo. Sniper ka din. Ayaw. Ayun. Ano, go. Hindi
Dito dapat pala pinatay. Bakit? Grenade? May- Okay. Oo. Kunin mo. Yung ano, Christmas gun. Dapat nga ikaw kumuha eh. Toyo ka ba? Ikaw kumuha niyan. Kala mo din ah. Nawawala sa isip ko yun. Oops, laban. May tao. Diyan. Layo yan. Sa may building ata eh. Lapitan mo. Silencer sa baba. Ayan. Yan. Meron. Spirari here. Iwan ako. Shit. Doon, narambi ka na rin doon. Doon. Sabi ka na rin doon. Ito na. Dito na sila. Laban. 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 Yun o. Bumaba rito. Saan? Yan yun. Matok. Ang bala. Yo, supply. Right out supply. Bawat. Ay, bumaba sa kanila. Sa puno. Papalag pa kayo. Eh. Oy! Lag ako. Ay. Jeez. 5 kilo. Pakuha ng Christmas ball din. Ah. Ano shotgun yung di mabala? Wait. RPG, baka may makita kayo ha. Kayo na lang. Di mo naman kinuha eh. Parang bis lumit ng zone, no? Tapos ang dami pa natin, no? Oo. Parang ang bilis lumit, no? Walang cheater pre pag ganyan. Siguro. Ano mo, ang dami pa eh, oh.
Pag may cheater, ubos yan. Tira natin, dami. Walang extra 8 times. Kunin ko yung sasakyan. Short ka na. Nugasan ka ni nanay. Saan? Wala na. Sino yung bumabaril? Tara, Gora na. Paul, sakay ka, Paul. Tara. Sige, sige. Dali na ano ka na. Akin na. Huwag ka nang bumaba, Paul, ha. Baka may Maluwag tao dito. to. Sige, sige. Check muna natin. Kumain ka na. Wala dito. Clear. Malinis. Malinis dito, malinis. Huwag ka dyan kumain at nalalaglagan ako ng ano ng chicharon. Ah, umalis-alis ka. Naiinis na ako. Bibiting kita pati warit dyan. Na paano yung mukha mo? Ano? Kabugbog. Binugbog ka. Sino nang bugbog sa'yo? Berna. Si Berna. Naka-record na. Uy, wag. Visit you. Dahil sa Ross, nagbigti. Nagbinigti. I-mute niyo yun ah. Baka may humamon sa'yo niyan, ha? Kahit 100,000 lang. Oh, ipit ako. Try nipit mo ako. Oop. Ano bato yung bato mo ano? Ah, malayo, ito pa. Ah. Huwag niyong Ayun patayin. na. Kailangan ko ng bomba. Wala na pala akong bomba. Ah, ano? Asan ka? Ayun na, namatay na siya. Iba yan, iba yan. Bot yan. Abot. Ayun, Patayin napatay mo na. kung paano layo mo pala. Ano, layo mo na dito lang sa likod yung pinatay ko. Saan? Ayun o. Yan? Oo. Hindi mo binaba. Ba't binaba mo?
Eh, bakit ba nangingialam ka? Mamaya may kakampihan, binaba ko, edi ang tapang ko nun. Dito kaya ako sa baba. Ano, sa likod. Paborito mo. May times 3 dito, oh. Sino may bet? Times 3? Times 3? Times 3 ba? Times 8 pala. Times 3 ba? Naka-record yun. Dami mong epic ah. Times 3. Oy. Ano yun? Kuhain ko na nga. $75. Wala na pala tayo sa bilog. Baka tayo sa bilog. 75. May bumabaril sa 75. Bigyan nyo nga ako ng ano, yung parang pako. For grip ba yun? Na-port. Yung ikurang pako. Para saan? Para saan? Sa Vertical. molotov. Grenade Lagot na yan launcher. Nagot na yan. Ito naman kung saan sa mo si Nana yun. Kinuha ko yung times 2. Saan tayo? Papasalubong sa yung ano. Saan tayo? Wala kang scope. Pre. Sino walang scope? Ay! Meron dun na. Sa bangkay, may times 4 pa dun eh. Eh, no crate. Baka may laman yan. Where? Ito? Saan? Ito ba? Sa 75 may bumabaril ah. Saan yung mark? Eh, sakyan sa harap. Walang bababa. Walang bababa. Bakit? Sa likod. Eh, nasa may high ground oh. Palag na. Palag na tayo. Meron tayong gas ah. Let's get ready to rumble! Sinundag ka mo. Kaya meron nangyari. Napakit yung ano. Ano nangyari? What happened? Wait lang, nagdalag ako eh. Buti umalis sila. Ano? Malis ba? Umalis sila eh. Sayang, hindi kita mabubuhay. Sino pa? Sino pa? Buhayin niyo Sino ba? ako. Sino ba? Sino yung nag-ano? Okay na, okay. Si ano? Ay, May rocket launcher yun eh. sino? May rocket Damay-damay. launcher pa? Damay-damay. Highlights yun ah. Dead Gagawin. listing niya, pre. Gawin kong highlights Papasok yun. yung bato. Ano tayo titire? Itong bato na to. Ito talaga. Hindi na basag. Yari tayo. Wala tayo sakyan. Buti di sila nag-rush. Buti nga hindi sila nag-rest. Natakot eh. Ito. Ayun, may sakyan pa din isa. oh. Ay, lakad. Andito lahat ang kalabon saan. Ito may times 4 dito. Naglag ako. Shit. Bahay na blue. Nasa bahay na blue sila. Dito ata sa may blue house yun. Diyan, diyan. Isip na mouse ko. Meron pa dun sa kabilang blue. Nasa likod ng puno. Sa bahay na blue meron ah. Medyo lapit tayo konti.
Naglalag ako eh. Dalawa ata eh. Lakad na lang ba? Shit, naglalag pa ako. Bumaba. Shit. Nice. Down. Ako. Parang po. 1. Sige. Baba akong konti. Wala akong may chip pare ah. Meron ako isa. Sa puno, nasa puno. Meron sa harap natin 105. Nice. Southeast. Down yun. Saan yun sa Blue House? Sa Blue House, sa Blue House. Sige. Sa Blue House sa pinto mismo. Ay, tumatalon-talon pa isa. Buka agad. Mga ilan yun? Parang ang dami. Isa lang yun. Mayroon din sa Blue House Nakasasakyan, na nalapit. Sa rooftop. Shit, wala tayong sakyan. Tapos mo na kung Wala na akong meds. Alam ata na ito. Wala na akong meds. Shit. Sa loob ah. Meds lang ako Sa kanan, sa kanan. wala na akong buhay. Saan yun? Andiyan na sa Blue House. Nice. Ano? Nice one. Back to back to back. Wala namatay. Wala na akong buhay. Wala na akong medkit eh. Kaya sinugod ko na eh. Lugi. Ba't pala yung aking ginamit?